Sa kada dalisdis ng bundok, merong anyo ng tubig dito sa Barangay Nabuclod, Florida Blanca, Pampanga. At layunin nitong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, iangat ang pamamaraan ng pangingisda ng mga katutubo nang hindi nasisira naman ang kanilang tradisyon o kultura sa pangunguha ng isda. At sa pamamagitan umano nitong programang isinusulong nila na buhayin itong mga anyo ng tubig at bigyan ng mga isda, payamanin ito. Ang target ngayon ng BIFAR ay ang koordinasyon na rin ng lokal na pamahalaan, partikular na itong mga tinatawag na ancestral domain dito sa area ng Florida Blanca, Pampanga. Kilalang pasyalan ng Barangay Nabuclod dito sa Florida Blanca, Pampanga bago pa man ang pandemya. Mula sa berdeng kabundukan, abot tanaw ang malawak na kapatagan ng probinsya ng Pampanga. Sa lupain dito at sa mga batis, kumukuha ng ikinabubuhay ang mga katutubong Aita. Pagtatanim lang po, sir. Katapos po, katapos po nagtanim, pupunta po ng ilog, mangingisda. Yun po yung ano po ng mga Aita po dito. Yun po yung mga pinupuntahan po ng mga Aita po dito, sir. Dahil pansamantalang nahinto ang turismo sa lugar bunsod ng COVID-19, mainam na magpatuloy naman ang tradisyonal na kabuhayan ng mga katutubo sa Nabuclod ayon kay Nicomedes Wamil, ang Provincial Fisheries Officer ng Pampanga. Gusto kasi nating buhayin yung kailugan nila. Kasabay na rin din yung binibigyan natin sila ng pagkakataong mangisda na sustainable. Ibig sabihin, hindi nila nakukuha lahat ng isda. Napipili natin yung malalaki lang. Isa raw sa programa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 ang pagbibigay kagamitan sa mga katutubo upang maparami pa ang aning yamang tubig sa kanilang lugar. Ito yung actual design nila. Sila mismo yung gumawa nito, actually sa kabilang barangay. Ngayon, tagpagawa tayo sa baba kasi hindi nila kayang paramihin yung paggawa. In-improve lang natin yung design kasi ito, dumudulas yung bala. Kadalasan dumudulas yung bala. Ito, ginawa natin, mas secure yung bala, hindi siya kakalas. Yung kalabitan niya bakal na para mas matibay. So, parehong pana, nagkaiba lang ng kalabitan, pero pareho lang naman yung magiging purpose or yung epekto. Bukod dito ay may ibinigay na rin na fishnet na maglilimita naman sa sukat ng mga isdang pinahihintulutang hulihin sa ilog. Ayon sa BIFAR, ayaw nilang malihis ang interes ng mga katutubo o ang hindi maiiwasang local migration dahil sa kawalan ng kabuhayan. Kaya bahagi umano ng kanilang pagsusumikap ay magkaroon ng sustainability ang fishing ground sa highlands ng ancestral domain ng mga katutubo. Nag-identify kami ng fish pond, kaya lang wala pa kami makita na lugar. So ang pinapaganda natin o hinuhulugan natin is yung kailugan. Sa ilog ng Pau at Asin ang dalawang malaking anyong tubig sa bulubundukin ng Barangay Nabuclod, Florida Blanca, Pampanga. Ayon kay Kagawad Dan Malyari, umaasa silang magiging totohanan ng programang bubuhay sa yamang tubig ng kanilang komunidad, lalo na't ang magkakasunod na malakas na lindol sa mga nagdaang panahon ang nagpatumal sa huli nilang mga isda sa ilog. Sa ngayon po, kumonte kasi po, bahagi na po nung nagkalindol, marami pong lumabas na buhangin. Ngayon po, yung pong mga bato na wala, puro buhangin na. Kaya ang nangyari po ngayon, yung ibang isda na wala po. Ayon sa BIFAR, ang rekomendasyon at pag-aaral nila na mapagbuti ang sistema ng pangingisda ng katutubo ay isang preparasyon din na pagbubukas ng mas malawak na oportunidad sa pagwawakas ng pandemya. Ang pamamasyal kasi ng ating mga kabalen ay hindi lamang para masaksihan ang malaparaisong lugar, kundi pati na ang matunghayan ang payak at makulay na kultura ng mga katutubong namumuhay sa kabundukan. Paolo G. Santos, CLTV News.